So magandang araw sa inyo mga lods. Napakagandang idea na binigay sa atin ng isa sa mga nag-comment. Sabi niya, bakit hindi daw ako magbigay ng play ni Coach Tab Baldwin at yung play ni Coach Shot at pagkumparahin. So ipapakita ko lang sa board. Ayoko kasi maglagay ng mga videos na galing sa iba. Papakita ko muna ulit yung play ni Coach Shot Reyes. Ang play naman ni Coach Shot Reyes is actually European motion. So meron na akong ginawang video about dyan. So pwede nyo panoorin. Ito refresher lang. Ang European motion mga lods, kailangan talaga kasi yan yung pick and roll nyo gumana. Kung mapapansin nyo, di ba ang dami ng pick and rolls. Ngayon, pag ito gumana to, mapipilitan mag-help tong mga to. Tsaka tayo makakapasa. Okay? Ngayon, pag wala nangyari, papasa lang natin dyan. Dito sa kabila naman magkakaroon ng down screen or kakat, dito naman sa kabila magkakaroon ng pick and roll. O kaya hand up. Yan. Yan, pick and roll. Pag naipasa dyan, hindi okay. Pag hindi naipasa, ikaw, Nalibre or na to, kailangan humelp na mga to. Tsaka tayo magpapasa. Kaya actually, yun yung sinasabi ni Coach Tab Baldwin na naka-relay daw tayo sa attacking the rim. And yun din yung sinasabi niyang main reason kung bakit tumataas yung turnover natin. Kung iisipin natin, tama si Coach Tab Baldwin, di ba? Kasi, kung magbibigay ka ng screen dito, yan, at hindi na ng advantage yan, or kung sakali man, eto mga to, nagbigay ng konting help, at pumasa ka, eh, lalaki mga yan, biglang naka-recover sila, maagawan. Ilang beses nangyari kay Scotty Thompson yan. Or minsan naman, si Scotty Thompson, nag-aalangan pumasa, so nangyari na papambol yung bola, naagaw. So too much for that. Meron naman akong video about dyan sa mga play na yan, so pwede nyo panoorin sa ibang videos. Punta naman tayo kay Coach Tab Baldwin. Okay? Ito yung play ni Coach Tab Baldwin na ginamit niya sa Korea na dalawa bibigay ko na talagang sabi ko, oo nga no, Maganda yung idea niya. Ang una niyang gagawin yung mga lots, ito, dadalhin niya yung bola sa gilid. Okay, ito, bababato Umaangat yung big man, so ngayon ang gagawin niya ay papasa niya muna rito Tapos, eto, umaangat to So dyan pa lang, baka pwedeng may pasa, pero hindi talaga yan, ang gagawin niya magbibigay ng screen dito Ngayon habang nagbibigay na ng screen dito, may timing yan na pasa dito So ngayon mangyayari dyan, eto, pwedeng malibre kagad, okay? So ngayon pag wala nangyari, tutuloy lang yan, medyo show up lang Pag wala nangyari, isipin ng iba magbibigay ng screen to, hindi Ang gagawin niya mga loss, mag stagger screen yan dito So ngayon ito lalabas to bandang pre -throw. So papasa yan, pwedeng tumira. Kung hindi naman makatira, pwedeng mag-down screen siya rito. Ito lalabas, ito magpa-pop out. Or pwedeng magka-flash to, ito yung lalabas. So ano yung napansin ko rito mga loads? Ibalik natin sa umpisa. Ang una natin mapapansin dito mga loads is nagbibigay muna siya ng bold movement. Okay? Pagangat na ito, pwedeng mapasahan. So, meron kaganda yung off-ball movement na simple lang, pag pinasa natin sa kabila, eto, eh, magbibigay ng backpick dito. So, hindi tayo nagre-resort kagad sa ball screen na ibabagsak natin yung bola. Hawak lang niya yung bola at tinitingnan niya yung sitwasyon kung makakalibre. Ngayon, pwedeng, tumira, pwedeng pasahan dito, pwedeng mapasahan dito sa dulo na pwedeng tumira na. Okay? Kung wala, ang mangyayari mga lords, hindi pa rin tayo mag-ball screen para maiwasan natin yung pagbagsak ng bola again. Okay? So, ito, magbibigay na stagger screen. Tapos, yung stagger screen kasi na yan, mga lords, nakakapagpadali yan ng defender. So pagtanggap ngayon, kung sakali man na makarecover to, kakarecover lang pwedeng biglang magbigay ng screen. Mahirap kasi yung kakarecover mo lang tapos may tatama na naman sa yung screen. So maganda yung magiging sitwasyon. So nakikita ko na ito mga lods, iniiwasan ni Coach Tab Baldwin, ibagsak natin yung bola kagad. Doon muna tayo sa off-ball movement na makakakuha ng magandang pwesto yung mga players natin. Kung hindi man, pagtanggap ng bola, makakapagbigay ng magandang screen. Kagaya ng sinasabi ko dito, mga lods, diba? Dadaan muna siya ng stagger screen. So, ngayon kayo papano, ma may siya at maganda yung pwesto. At ang, ang ganda ng spacing nila dito. So, ngayon pagpasa, kung kakarecover mo lang, bigla magbibigay ng screen. Aba, mahirap yan. So, mapipitan dumel mail, pag pick and roll tayo. Gaya na pangako ko, meron pa tayong isang play. Ito naman yun. Dito mga los, believe na believe ako sa idea ni Coach Tab dito. Yung timing ng pagbibigay ng mga screens, ang galing dito. So, mga los, ang ginawa niya rito is pinasa niya muna yung bola dito, dito sa kabilang side. Tapos ito bumaba ito dito para magbigay ng screen. Medyo, medyo banda rito yung screen na binibigay niya eh. Pinapabayaan lang niya o mga to. Ngayon, habang umaangat to, ito pumupunta dito sa kabilang side. Pero ipapasa niya yun dito. Pagkatapos, magbibigay pala ng screen to dito. Bababa to. Okay? Sabi bigla mo bibigyan ng screen to. Panda dito yung screen niya mga lods. Biglang lalabas to. Yung go ng Ateneo, ilang beses na libre dyan, pati may ibang big months. Hindi ko naisip na ang ganda ng idea niya kung kailan magbibigay ng screen. So ngayon, papakita ko sa inyo na may depensa mga lods. Ito. So nilagyan ko na ng depensa mga lods, yung dalawang, yung dalawang players lang na may involve. So ganito nangyari dyan. Dali niya yung bola rito, pinasa dyan. Okay? So ngayon, magbibigay siya ng screen dito umaangat to habang ito pupunta doon okay ayun pala magbibigay lang pala ng screen okay ngayon pagpasa niyo dito ng bola bigay siya ng screen dito maganda ng screen pa pag tama niyan or madelay, delay automatic ito bababayan mga lords para hintayin niya maka recover to ganyan ang depensa eh. kasi nabigyan ng na screen ni eh. so ito ngayon habang nagre-recover to biglang lumalabas to Tsaka pala magbibigay ng screen to dito. Isipin nyo mga loads. Hinayaan muna natin. Hinayaan muna natin. Pak. Hinayaan muna natin. Ito, mag-react dito. Kasi may screen eh. May iwan eh. Di ba? Sa backpick. Ngayon, habang ito, nag-render ng help dito, biglang pumupunta si Dwight Ramos dito. Nakita ko ilang beses. Tapos, pagka-recover na ito, okay? Paglabas nito, Magulat ito, meron na pala siyang screen dito at gwadya umi screen sa kanya. This is very unusual but very effective. Pagpasa rito, libre na yung go. Again, ano na naman nangyari dito? Walang gaano dribble. Pasa, pasa, screen, screen, biglang malilibre. Kahit yung big man na 3-point shooter, nakakakuha ng libre. inu utilizes ni Coach Tab Baldwin yun. So, yung comment ni Coach Tab Baldwin, kaya daw tayo maraming turnover kasi nakarely masyado sa attacking the rim. Hintayin natin na mag-help side yung iba, tsaka tayo magpapasa. Which is true naman. At nakita natin na marami talaga naging turnovers. Dahil dun, at kung hindi naman naging effective yun, nag-resort -re tayo sa 1-on-1 -on -one ni Jordan Clarkson kasi paubos na yung oras. Nakita ko din naman ginagawa ni Coach Tabaldwin yun. Pag paubos na yung oras, nag-pick and roll sila and nag-1-on-1 -on sila. Pero ang kaganda lang kasi rito hindi kagad ka tayo nag-resort -re doon sa ball screen. Naglalagay muna tayo ng maraming screens, maraming off-ball movement para mahirapan yung kalaban bago tayo mag-resort -re doon sa 1-on-1 -on -one situation or ball screen pag nag play na tayo. So, yun lang mga loads. Siguro naman nakita natin yung difference ng idea nila ng dalawa. And nakita ko naman na may mga advantages at nakita ko yung ganda ng play ni Coach Tab Baldwin. Wala akong sinasabi kung sino mas magaling dito. Kasi syempre, to be fair, Coach Chot Reyes, may kli lang yung time. So ang hirap gumawa ng mga place, So nag research siya siguro sa pinakamabilis at pinaka-well-known na motion dito sa Pilipinas. Yung European motion is very well-known na yan dito sa Pilipinas. Sana meron kayo natutunan sa video na to at magbigay pa kayo ng mga idea sa comment para makagawa tayo ng mga quality videos. Thank you mga lods!